Magandang araw, Julians! Isang panibagong episode mula sa inyong paboritong pampalipas oras sa umaga na punong-puno ng alaman. Ano mang tanong ninyo tungkol sa inyong kalusugan ay i-message lamang ang aming Facebook page o itawag sa aming hotline 870012345. Ako ang inyong lingkod, Nurse Nika. At Nurse Yuji. At ito ang Docs to Go! Meron tayong isang kaibigan na nag-message sa ating Facebook page tungkol sa kanyang kalusugan. At sabi niya dito sa message ay, Nurse Yuji and Nika, sana po matulungan niyo po ako. Medyo nahihirapan na po ako sa aking sakit dahil hindi po siya pangkaraniwan. Hindi ko po sigurado kung meron po ba akong sakit sa aking thyroid. Medyo may kalakihan po ang aking katawan at nahihirapan po akong magpapayat. Marami na rin po akong tinry na diet pero hindi po nag-work. Hindi ko rin po alam pero madalas din po akong mahilo at nakakaramdam ng low mood. Ano po kayang sakit ko? Salamat po. At ayan nga po si Jared na nag-message sa ating Facebook page at humihingi ng tulong para mas lalong maintindihan ang kanyang sakit o nararamdaman. At pinuntahan ng aming team si Jaren at tinulungan upang magpa-test at magpasuri kung ano ba talaga ang kanyang nararamdaman. At base sa resulta ng test, ay malalaman natin ito sa pagbabalik ng Docs to Go. Have you ever noticed that your neck seems swollen lately? You could have a condition called Hashimoto'S thyroiditis, so let's know more about it. According to the 2012 Philippine Thyroid Diseases Study, the prevalence of thyroid function abnormalities in the Philippines is 8.53% among the adult population. And among the thyroid disorders, goiter is the most common with a prevalence rate of 10.12%. Meanwhile, the 2013 National Nutrition Survey revealed that about 5.8 million Filipinos were afflicted with thyroid disorders in different clinical presentations. In general, there is no symptoms of the disease, but the symptoms that may appear to a patient are symptoms caused by damage to the thyroid gland, and these are the most important. Constant tiredness and fatigue, unusual feeling of cold, thinning in the hair, increase in weight, depression, and memory problems. Kaya, kung may mga sintomas ka nang nakikita, huwag nang mag-atubili at agad nang magpakonsulta sa Docs to Go! At nagbabalik ka, Docs to Go! At ngayon tawagin na natin si Jaren sa ating studio upang siya ay ating makabalikan. Jaren? Kumusta ka, Jaren, ngayon? Sa ngayon, okay naman ang aking kalagayan, pero nung nakalipas na mga araw, ako ay nanghihina, tumaas ang aking intolerance sa lamig, ako ay nagkakaroon ng panghihina sa mga kasukasukan, ako ay nagkakaroon ng stiffness sa aking mga So, ano yung nararamdaman mo ngayon na parang at least masasagot na yung mga questions mo sa sarili mo? Ngayon, ako ay nagiging kampante na dahil masasagot na ang aking mga katanungan. At ngayon po, ang aming resident doctor ay currently nasa medical mission, kaya Kung ganyan, tawagin na natin si Doc upang magpakonsulta. Hi, Nurse Nika and Nurse Yuji and sa ating guest, Mr. Jaren. Hi Doc! Nandito po ngayon si Jaren sa ating studio upang magkonsulta po sa inyo. Sabi niya, nahihirapan daw siyang magpapayat, madalas mahilo, low mood, at madalas makaramdam ng fatigue. Doc, ano po kaya yung masasabi niyo sa kalagayan ni Jaren? So you have mentioned nahihirapan daw siya magpapayat, madalas nahihilo at low mood, at madalas nakakaramdam ng fatigue. So, from what you have mentioned, I actually suspect a thyroid disorder dahil nga nahirapan siya magpapayat, which is closely related to the hormone responsible for our metabolism. But then, for us to have an accurate diagnosis, we must make him undergo some series of tests. So, meron tayong 3 common diagnostic tests
to detect these common thyroid disorders. Ang first natin is the thyroid stimulating hormone test. Ito ay isang blood test at ang go-to test to diagnose any thyroid disorders. So itong test ito dinidetect ang TSH level because ang TSH level ang best marker to assess the progression of thyroid disorders such as Hashimoto's disease, hypothyroidism. Second test natin is the anti-thyroid antibodies test. Ito ay isang microsomal antibody test and anti-thyroglobulin antibody test. Dinetect naman ito ang mga antibodies sa katawan natin, mini-measure ito ang levels. Ito din ang commonly na ginagamit to exclude other thyroid disorders such as Hashimoto thyroiditis. And lastly, ang free T4 test. Dito naman mini-measure ang free T4 level sa bloodstream natin. Ang low level na free T4 may indicate na there is a deficient thyroid hormone production. Then, ito din ay ginagamit kasama with the TSH level because these two hormones goes together para ma-assess or to accurately say what thyroid disorder ang meron sa isang pasyente. Okay, so Doc, ano pa kayang resulta ng kanyang mga lab tests? Okay, so we have here the TSH results. And as you can see, mataas ang thyroglobulin antibodies ni Mr. Jaren. It should be less than or equal to 1 international unit per milliliter, but then tumaas ito hanggang 5. So based from this result, it is now a positive sign of Hashimoto's disease. Dahil higher ang TSH level, meaning na yung brain natin, niisip niya na kulang yung hormones na stimulate, kaya gumagawa siya ng mas madaming hormones. So, ano nga ba ang Hashimoto disease? Ito ay isang autoimmune disorder which causes the immune system to attack the thyroid. So, it is unable to produce the hormones our body need to function properly. This can eventually cause hypothyroidism. Also, it involves a destruction and breakdown in self-tolerance to thyroid autoantigens. It means that the body cannot recognize thyroid antigen itself as breakdown in this self-tolerance, and this is also known as the chronic lymphocytic thyroiditis. So ngayon, Darren, kumusta ka ngayon na nalaman mo meron ka palang Hashimoto's disease? Una sa lahat, ako'y nalulungkot dahil hindi ko alam ang aking sakit. At pangalawa, ako'y nababahala sa aking kalusugan. Huwag kang mag-alala, Jaren, at gagawin namin ang makakaya namin para matulungan ka. Andito na rin ang thyroid support para sa iyong thyroid supplement. Nakakaranas ka ba ng goiter? Hypothyroidism? O kaya naman hyperthyroidism? Isa lang ang sagot dyan. Introducing ang gamot na makakatulong sa'yo. Una, ang LT3 or liothyronine. Pangalawa, ang LT4 or levothyroxine. Ang LT3 or liothyronine ay isa sa mga gamot na mula sa thyroid agents. Ginagamit ito sa mga pasyenteng nag-undergo ng thyroidectomy. Pangalawa naman sa mga patient na nag-undergo ng radioactive iodine therapy at panghuli sa mga pasyenteng merong mababang T3 level. Pangalawang gamot, ang LT4 o kung tawagin, levothyroxine. Ang gamot na ito ay para sa hypothyroidism. At ito ay nagre-replace sa thyroxine kapag ang ating thyroid gland ay hindi na makapag-produce. Ang gamot na ito ay iniinom isang beses sa isang araw at 30 minutes bago mag-almusal. Ito ay ginagamit din lifetime medication. Bago gamitin ang gamot na ito, kailangan muna natin mag-blood test para malaman ng doktor kung itataas ang kanyang dosage. At panghuli, kailangan natin ng regular blood test para malaman kung ang medication na ito ay epektibo ba sa ating pasyente. At nagbabalik ang Docs to go. Ngayon, tanungin naman natin si Doc kung paano nangyayari ang Hashimoto's disease sa ating katawan. At ano nga ba ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng Hashimoto's disease ang isang tao? So, Doc, paano nga ba? Okay, so pag-aralan natin kung ano nga ba ang sakit na ito. So, itong gland na ito ang siyang nagpapagana ng metabolismo sa ating katawan. Ito ay importante dahil kinakailangan ito ng bawat parte ng katawan.
Ang thyroid naman ang nagko-convert ng iodine at tyrosine into other thyroid hormones na tinatawag na T4 o thyroxine at T3 o tridothyronine. Kaya naman, ang T4 at T3 ang nagko-control ng essential o importanteng metabolismo sa ating mga katawan. Ang pituitary gland naman ay ang kumokontrol sa thyroid gland. Ganun do kasi yun. Ang ating mga thyroid hormones, kapag bumabang level nito, ang pituitary gland naman ay nagpo-produce ng tinatawag na thyroid stimulating hormone o ang ating TSH. So kapag nangyari yon, ang TSH natin ang mag-uudyok na pataasin ang T3 and T4 level, na pwede rin mangyari kapag ang ating thyroid hormones ay masyadong mataas. Ngayon, ang pituitary glands naman ay ang magpapababa ng level ng TSH. Then, the hypothalamus creates the TSH releasing hormone. Ito naman ang mag-stimulate sa pituitary upang maglabas o mag-release ng TSH na kinakailangan. Okay, Doc. Mas lalo namin naintindihan kung paano nakaka-apekto ang Hashimoto's disease sa isang tao. Hindi talaga siya biro sa pinagdadaanan ni Jaren. Di ba, Jaren? No. So, Dok, ano kaya yung mga possible na cause kung bakit nagkakaroon ng Hashimoto's disease ang isang tao? Okay. Ang Hashimoto disease, wala siyang specific cause. It is unknown. But then, if meron kang kamag-anak na merong ganitong disease, there is also a chance na ma-acquire mo ito. So aside from that, other factors naman, common ito sa women, pregnancy, Graves' disease, bacterial infection, and excessive iodine intake. So, Jaren, may naalala ka bang kapamilya mo na may nararamdaman din o kaya may parang sa sintomas sa'yo? Yes po, yung lola ko po and yung tita ko. So, maaaring yung nanay mo at yung tatay mo ay carrier ng isang recessiveness. Kaya siya nag-manifest sa'yo yung Hashimoto's disease. Okay. Punta na tayo ngayon sa ating crowd reporter na si Miss Mara. Okay, Mara, kamusta tayo dyan sa labas ng ating studio? Mukhang mainit ang pagtanggap ng mga tao sa labas ng studio. Kamusta kayo dyan? Maraming salamat Nurse Yuji at Nurse Mika. At ngayon nga po nasa labas po tayo ng ating studio ngayon at tayo maghahanap ng ilang netizens na pwedeng pagtanungan sa ating paksa ngayong Hashimoto's disease. Hello ma'am, ano pong pangalan nila? Marge po. Ellie po. Hello ma'am Marge, ma'am Ellie. Naka-live po tayo ngayon sa programang Docs to Go at gusto po naming humingi ng opinion about sa aming paksa ngayong Hashimoto's disease. May kakilala po ba kayong may ganitong sakit? Meron po, yung pinsan po namin. May gusto po ba kayong tanungin about sa Hashimoto's disease? Pwede po ba bumati muna? Sure po. Binabati ko nga pala yung family ko dyan sa Manila. Nandito naman sa city! Balik po tayo sa inyo, ma'am. Ma'am, pwede po tanongin kung ano po yung mga gamot para sa Hashimoto's disease? So ayun na nga po to. May tanong po tayo dito about ano po daw yung mga gamot na pwede sa Hashimoto's disease. Back to studio. Ang karaniwang ginagawa naman natin ay pharmacologic na or ang paggamit ng gamot. Ang ating treatment of choice ay ang combined use of liothyronine or LT3 and levothyroxine or LT4. According kasi sa researches, ito ang more effective than the monotherapy. Indicated ito sa mga patients na nag-undergo thyroidectomy, radioactive, iodine therapy, at may mababang T3 level. So yung liothyronine natin works by supplying thyroid hormones normally produced by the body, while yung levothyroxine, i-replace naman na yung thyroxine if your thyroid gland cannot produce it and prevents the symptoms of hypothyroidism. Okay, Doc. Maraming salamat po. Sasamahan din po ng aming team si Jaren upang magpakonsulta sa inyo. Maraming salamat, Doc. At syempre, hindi mawawala ang health teachings naman ng ating kapwa nurse na si Nurse Jenny. Ngunit si Nurse Jenny ay kasama rin ni Doc Cathy na nasa medical mission ngayon, kaya hindi natin sila makakasama sa aming studio.
So Nurse Jenny, ano sa tingin mo yung pwedeng nursing interventions at health teachings na pwede natin maituro kay Jared? Tawagin natin si Miss Jenny sa kabilang linya. Thank you for having me today, and without further ado, let's start with the nursing interventions of Hashimoto's disease. First things first, we have to assess for the client's weight. This is due to the extra fluid and low metabolic rate. The client with hypothyroidism may experience two possible results, and this is to either weight gain or to have difficulty lose extra weight. And then next, we have to assess for the client's appetite. Because client with hypothyroidism may experience a decreased appetite, and this opposite relationship of weight gain and the decreased appetite is actually a manifestation of hypothyroidism. Next, as a nurse, we can provide the client a food diary, because looking for the food intake of the client over the 24 hours may provide us a baseline data for an individualized nutritional plan for the client's changing metabolic needs. Next, we can educate the client and the family member regarding the body weight changes in hypothyroidism. Well, teaching the patient and the family can make them understand the opposite relationship of weight gain and the appetite in hypothyroidism. Because during the start of the thyroid hormone therapy, the client may experience a loss of weight. However, there will be an increase in appetite, and this change may require a patient to have a calorie-controlled diet to prevent additional weight gain. Next, as a nurse as well, we have to collaborate with the dietitian to determine the caloric needs of the client, because the dietitian is the one who can calculate the appropriate amount of calorie need to maintain a nutrient intake and a stable weight. Then, we can encourage the client to eat 6 small meals throughout the day. This will make sure that the client can intake an adequate amount of nutrients with the client who has a decreased amount of energy levels. Also, we can encourage the client the intake of foods rich in fiber, because hypothyroidism can slow down the action of the digestive tract, causing constipation. Lastly, we may encourage the client to have a low cholesterol, low calorie, and low saturated fat diet. It is because when the thyroid hormone levels are low, the body cannot break down or remove a bad cholesterol as efficiently as it is usual. Also, since the client has a slow metabolism, he or she requires a small amount or smaller amount of calories to meet the metabolic needs. And that's it for our nursing interventions. I hope you learned something today in order for us to manage the Hashimoto disease as nurses. At ayun nga po, meron tayong isang natulungan na kadokstubo natin na masagot ang kanyang mga katanungan tungkol sa kanyang kalusugan. At maraming salamat sa aming team na sinamahan si Jared na magpa-lab test at malaman kung ano nga ba talaga ang kanyang sakit. Nagpapasalamat din kami kina Doc Cathy, Nurse Jenny sa pagpapaliwanag kung ano nga ba talaga ang Hashimoto's disease. At maraming salamat din sa team namin dito sa studio. At lalong-lalo na sa thyroid support sa inyong pag-sponsor ng thyroid supplements ni Janet. At higit sa lahat, maraming salamat Janet sa pagtiwala sa aming programa dito sa Talks Today. At patuloy pa rin tayong tutulong at magsisilbi sa ating mga kaibigan sa nangangailangan ng ating tulong para sa kanilang kalusugan. At magkikita muli tayo sa panibagong episode ng Talks to Go! Masarap kahit wala gamot. Alamin na natin kung at risk ka ba, so let's have a rundown. Women are generally more likely to get this disease, especially those who have been pregnant at some point in their lives. Exposure to radiation, low levels of vitamin B12, and also cigarette smoking. But take note, even when treated with medication,
Symptoms may significantly affect quality of life. But having diet and lifestyle modifications are likewise key to reducing your risk of other ailments, as people with Hashimoto's thyroiditis have a higher risk of developing autoimmune conditions, high cholesterol, obesity, and diabetes. And research shows that cutting out certain foods, taking supplements, and making lifestyle changes may significantly improve symptoms and quality of life. Plus, these changes may help reduce inflammation, slow or prevent thyroid damage caused by elevated thyroid antibodies, and manage body weight, blood sugar, and cholesterol levels. Thus, going gluten-free, avoiding dairy, and following a nutrient-dense, anti-inflammatory diet are just a few tips that may improve Hashimoto's thyroiditis symptoms.